Hi guys! Welcome to Filipina Ajuma channel. So, my husband and I went to LA last January dahil sa business trip niya. So, it's a 16-hour flight. So, yan. Sobrang pagod pero caribels lang. So, I hope na mag-enjoy kayo panoorin itong Venice Beach travel vlog namin. We finally arrived around 7 p.m. and yung hotel namin actually has a free pickup from the airport. Pero since hindi pa namin alam kung saan talaga yung pickup location, ayan, naghintay kami around 2 hours and at the time it was raining pa. Hotels in LA are very expensive, I agree. Pero I prefer or I suggest na if magbubook kayo ng hotel, yung medyo kilala talaga kasi mas okay yung interval ng pickup nila. One thing I've observed sa LA, especially sa mga street nila, para siyang Pinas lang din. Parang Makati yung airport nila, pati yung main street, parang parang nasa Manila ka lang talaga. No wonder maraming Pinoy talaga na nag-work dito or nag-stay dito sa LA kasi feel at home talaga sila. So now, as you can see, naghahanap kami ng sasakyan kasi since matagal kaming magstay sa LA around 5 days and hindi maganda yung transportation nila. I mean, preferably, mas maganda na mag-rent kayo ng car para mas marami kayong mapuntahan na lugar. I also suggest na pag mag-rent kayo ng car, i-check niyo mabuti yung sasakyan para at least if ever may mga damages, meron kayong proof na hindi kayo ang gumawa nun. So, kaya yan, nililibot yung kayo sa sasakyan. And since this is America, and mostly talaga may mga baril sila or it's still not safe kung iisipin. Kaya sabi ni Mr. Kim, much better na lagi naka-close or naka-lock yung sasakyan and then wag mong i-keep yung mga gamit mo sa loob na sasakyan pag aalis kayo kasi nga merong nangihimasok sa sasakyan. Kaya ingat-ingat lang. Welcome to the beautiful Venice Beach. Ganda, no?
So, this is the street of Venice Beach. So, napapansin nyo may mga homeless talaga or may mga artists sa mga gilid-gilid. So, sobrang mix yung may kita mo sa lugar na to. Kaya, sobrang amazing lang niya.
And this is Venice Beach. I hope na nagustuhan nyo rin siya and nagandahan din kayo sa lugar na to. So please don't forget to subscribe. Annyeong!